FIBA World Cup, ang biggest stage ngayon para sa Gilas Pilipinas, kung saan mga best of the best ang mga makakalaban mo. And with that, of course, best of the best din ang mga players natin ang kailangan doon para makapag-compete sa highest level. At dito nga sa huling World Cup, 3 years ago, isa sa mga pieces natin nun, si Rhenz Abando. Isa sa mga craziest na athletes natin sa bansa sa kanyang insane na athletic ability na may scoring, shooting at defense pa. At napatunayan niya rin sa mismong tournament, 8 points kontra Italy in just 14 minutes, tas best game niya pa, 14 points, 5 rebounds kontra China with 1 steal at 1 block pa. Hindi mo siya superstar maituturing na, pero siya yung isa sa mga players na magandang isabay sa mga ganung players. Isang piece ng team na alam ang role niya at nagaambag in any way na kaya nito. Pero kahit na tila good na fit siya sa national team natin at patuloy rin ang pag-iingay niya sa Korean Basketball League, plus palagi rin siya nare-request ng mga fans, bakit kaya hindi pa rin nakakabalik sa Gilas Pilipinas itong si Rhenz Abando? Tuluyan na lang kaya talaga masasayang ang freak of nature nating talent na to? Unahin na natin yan, bakit nga ba hindi siya nakabalik? Malaking factor siguro ay yung changes sa ating programa. Yung mga Gilas stints ni Rhenz, under coach na Nadyon at coach Chot Reyes. Pero ayun na nga, nung dumating na yung time na may coaching change na ulit, this time with coach Tim Cone ay doon na nagkaroon ng bagong sistema at naging mas compact na ang core na binild nila, around daw sa continuity at familiarity. Pero hindi rin naman daw totally nakalimutan itong si Rhenz. Ilang beses din daw siyang na-consider ng Gilas sa pagbuo ng Original 12 sa Olympic Qualifier sa Latvia at last year sa huling FIBA Asia Cup. Pero ang lumabas sa media noon, puro sa side ni Abando yung problema. First sa Original 12 dun sa injury niya, then sa OQT yung visa issues naman, at sa Asia Cup masyado na raw siyang late para humabol pa sa training. Kaya naman this year hindi niya rin napigilang ilabas yung side niya. Ano yung sa visa raw, magagawa naman sana ng paraan. Tapos yung commitment niya sa strong group before, pinayagan naman siya ng Gilas tapusin muna yung tournament. Pero pagtapos, biglang sinabing hindi na pala siya aabot, kaya wag na. Parang ang kulit nga naman na para sa side niya, tapos lumalabas pa, sa kanya lahat lang yung problema. Pero tapos naman na yan, alis na natin yung drama. Basta malinaw na ngayon, gusto maglaro na ito ni Abando sa Gilas. Sabi niya, pupunta siya pag tinawag. At sa kabilang side, malinaw na rin kay Coach Tim na nasa radar pa rin nila itong si Abando. Wala nang mag-hold back kung sakali man. Kaya ang question na lang ay tatawagan kaya talaga siya ng Gilas Pilipinas. Yun ang hindi pa natin alam. At sa dami rin ng talented na options na waiting din ang call-up, like sina Bolick, Heading, Winston, Lopez at iba pa, at yung ina-establish din ng Gilas na chemistry first sa team, hindi mo rin talaga masisisi lahat dito kay Coach Tim Cone. Kung wala siyang idagdag, merong masasabi. Kung merong ipasok, may hahanapin pa rin iba yung mga fans. Tsaka tipo magka-bad game ng isang player, sasabihin nila, sabi sa inyo hindi na dapat yan si ano na lang. Pero dito tayo ngayon sa isa sa mga important na questions. Deserve ba talaga ni Rhenz Abando ng spot sa Gilas Pilipinas? Well, for me, not necessarily regular spot naman kaagad. Pero deserve niya na mabigyan ng legitimate na chance. Considering na former World Cup player natin siya at isa rin sa mga best Pinoy hoopers overseas. Kaya hindi naman masakit yung masubukan man lang siya ng ilang games, ano mang window kung magiging effective ba. Ang mga best time nga sana yung mga nakaraang windows na may mga injured tayong guards at wing guys. Yun sina Scotty, hindi nakalaro, si Oftana, mga ganyan type ng opening na spot sa ating roster na worth it try nga itong si Abando. Alam niyo naman ang nangyari kay 1GDL last window, diba? Window 3, hindi talaga dapat siya pasok sa final 12 natin. Nahugot lang dahil hindi available si Scotty. Tapos ano na yung next? 23.6 rebounds, 4 assists versus New Zealand, shot 4 of 9 pa sa 3, 44% na accuracy. At hindi sana natin nakita yon kung hindi siya nakapasok sa final 12 doon. Isa rin si Rhenz Abando sa mga ganyan na worth it subukan sa national team. Kung di talaga effective, wala namang problema, balik pa rin sa core natin ng players. Pero paano kung gumana? Ayun, doon na yung dapat i-assess na kung sino yung mga pwede niyang palitan. If may higitan niya ba talaga yung value ng ibang core players natin sa team, yung mga mayaambag nila. Last season sa KBL, sa 22 minutes niya na playing time, 8 points, 4 rebounds at 1 block a game ang in-average ito sa 52 games ng kanyang. Last World Cup naman, sa limited din na minutes, 13 minutes lang in-average ng playing time noon at nakagawa siya ng 5 points at huge na 1.2 blocks a game. Grabe yung sa South Sudan, yung sa 3 blocks ang nakakuha niya. Hindi man superstar na numbers ang meron tong si Abando, pero bilang role player, solid talaga siya. At yun din naman ang magiging role niya sa Gilas Pilipinas kung sakali. Athletic na player na may defense, may transition game, rebounding, kaya ang space ang floor, lob threat, may mga electrifying dunks at kung ano-ano pa. Sa defensive side, isa yun sa mga strengths niya, sa talon at ganda ng timing niya, kaya niya makakuha ng blocks or simply mag-contest lang ng tira successfully. Or yung mga chase down block na pagtakbuhan sa transition. Ito nga rin, nag-trending yung jump shooter na binlock na sa 3, tas nag-360 dunk pa sa fast break. Reminder yan sa grabing combination ng gift at skills natin na Rhenz Abando para sa isang 6'2 guard o wing. Something na masasabing hindi mo mahahanap sa most ng players natin ngayon sa national team.
Pero eto, no, hindi lang naman magaganda ang tatalakayin natin. Ang other side naman sa laro ni Abando, especially sa international basketball, first, yung height niya. 6'2 lang siya na hindi ganun kaganda yung handles para maging guard, pero too small naman para maging legit na wingman. Yan yung unang concern, na important na concern. Lalo para sa frame niya na medyo manipis talaga. Isipin mo na lang, halimbawa mag small forward siya tapos katapat niya 6'7 na wing ng Australia halimbawa. Sa backcourt naman, dito pwede siguro siyang magdos. Ito na yung pinakaswak sa kanya, shooting guard. At kailangan din natin banggitin yung 30% lang niyang 3-point shooting last season sa KBL. Mababa yan para sa standards ngayon, something na iindahin ng national team kung maglalaro talaga siya. Last na World Cup din, tumira lang siya ron ng total na 3-4-13 sa tres, just 23%, ang baba. Isa talaga yan sa mga downsides ng laro niya, yung inconsistency dyan sa labas. But hey, hindi naman talaga 3-point shooting team ang Gilas Pilipinas ngayon, so maybe less namang concern yan dahil tatamahan din yan si Nusam kung ibibring up yan sa debate sa spots. Speaking of Chris Newsome, again and again, huwag kayong magalit sa akin pero I really believe siya yung pinaka-replaceable sa backcourt natin mula sa original 12. So same sa sinabi natin kay Shawnee, si Newsome din ang maaaring palitan natin ni Abando kung sakali man. 6'2 lang din pero 36 years old na, pa-retire na rin talaga yung age sa national team. 36 din ngayon si Junmar pero pa-retire na. Maybe time na rin talaga para ibigay na yung spot na yan sa mga younger na player. At closest nga na pwede natin ipalit kay Newsome na hindi ganong iindahin ng team ay ito ang si Abando na same size, may defense din, plus may better pa na offense at athletic. But yun nga lang may trade-offs din dahil additional ball handler natin yan si Chris, diyamak na better kumpara kay Abando, tas may deeper na knowledge din sa system. Pero lahat naman natututunan na kung tuturuan mo at isasama lagi, so hindi naman siguro big na issue yun kay Rhenz. Yun lang naman yung opinion ko. Deserve ni Rhenz Abando mabigyan ng chance sa Gilas Pilipinas. Like makasama sa training at ma-prove ang sarili niya ron o sa mismong FIBA game. But ito nga lang ang tricky na questions na para sa inyo. Babalikan natin. Kung sakaling may mag-open talagang spot sa backcourt natin, tingin nyo ba mas magandang choice si Abando sa ibang other options natin? Like sa shooting ni Jordan Heading or iba pang mga sniper na pwedeng i-recruit. Long overdue na rin yan. Buong first round ng World Cup qualifiers, tumira lang tayo ng 26% as a team. So definitely, isa rin talaga yan sa mga problema na kailangan nating ma-solve. At out of equation doon si Rhenz bilang sagot dahil sa inconsistencies niyang outside. Next, elite scoring at playmaking naman ni Robert Bolick. Ito sobrang valuable din dahil first sa scoring threat niya sa perimeter. He can create his own shot, pwede rin maging shooter. Yung deep ng range nito comparable pa kay Mighty Mouse. Kasi yung playmaking din ito, elite din, averaging almost 8 assists this conference sa PBA. Marami pang iba, si SJ Belangel, isa pang nare-request ng mga fans yan na nag-thrive sa top Baldwin era ng Gilas. Si Shawnee Winston, ito teammate at co-star din ni Bolick sa PBA. Francis Lopez, ito gustong-gusto ring bumalik. May better din na size at build para sa international games. Tapos yung athleticism at shot blocking ability niya ay maituturing din na better kay Rhenz. Shooting, pareho lang din silang below average na shooter. Lamang lang siguro si Abando ng konti. Pero bukod doon, hindi ko nga masabi yung ibang mga areas na better pa itong si Rhenz. Yun, we got too much talent talaga. Nahihirap nga ang sagot kung sino ba talaga ang dapat ipasok pag may chance. While deserving, masubukan tong si Abando, pero nandun pa rin yung question na mas matimbang ba ang value niya kumpara sa mga masasolve na problems ng iba pang mga candidates sa national team. Yan ang tanong na iiwan ko sa inyo.